Hi guys, I'm Miss Grace de los Santos and welcome to my channel. For today's video is maglilinis tayo ng bahay kasi kita nyo naman, see? There and there. Hindi lang yan guys, kasama din yung kwarto ng aking ama. Sir, medyo madumi. And syempre yung kwarto namin magpapahuli pa ba? Kung napapansin nyo guys, or baka kung nagtataka kayo, bakit kaya paglilinis ang una kong naisipang i-vlog, ito ay sa kadahilanan na never pa kasi ako naka-upload sa YouTube. Kaya ito yung magiging first vlog ko sa gagawin kong channel. Kung sa'yo din, diba? Basta, sarap yan eh. So yun guys, tapos na tayong magligpit ng mga damit ng mga bata. So ang gagawin natin is sa kwarto naman. Medyo pinapawisan ako, nakakapagod. Wow. Sige, doon na naman. Hi guys, here na naman tayo sa kabilang kwarto. Ito yung kwarto namin ni Dina. Yun, minsan dito na natulog yung mga bata kaya medyo may kaguluhan sa loob. Magulo.
Ano to? Drama? Sige. Medyo na mapagod na ako guys, pero kaya pa naman. So, umpisa na natin. Come on! Tcharan! Nakakahiya! Pero sige, come here, come here. Dito naman tayo maglilinis. Come here. Hi guys! So, nandito na tayo sa loob. Napakita ko sa inyo, ito yung lilinisin ko. Yan, nakikita nyo yan sa camera. Dito at here. So, ipakita mo lahat. So, syempre, magpapalit na naman tayo ng curtain. Katulad ng ginawa natin sa kabilang kwarto is nililinis na natin yung mga bintana. Then, yun. Ang dumi-dumi doon, oh. Medyo may kainitan guys kasi hindi ko pinapa-under tong ceiling fan namin kasi nga baka paikot-ikot lang yung alikabok. Kaya, let's start! Medyo... Kaya pa.
nakakahinga na tayo kasi tapos na tayong maglinis sa dalawang kwarto. Actually, dalawa lang talaga yung kwarto namin, guys. Kaya wala na akong lilinisin na kahit ano pang kwarto. Diyan kasi tapos na akong maglinis, especially dito sa kwarto namin. Kaya nakita niyo naman, tapos na akong maglinis. Ang tagal, di ba? Pero at least, di ba, na-process na siya. Kaya, yun. So, dahil tapos na tayo dito sa sa dalawang kwarto, magpo-focus na naman tayo dun sa living room. Kaya, start! Well, guys, nandito na tayo sa living room. So, kanina nililinis tayo dito, yung mga nilaligpit ko yung mga damit. So, ngayon na naman is lilinisin natin at babaguhin natin yung dilim dito. Kaya, let's start! First, let's start. Ito ko sa last. So, ayun guys, tapos na tayong maglinis sa living room. So, pwede na tayong manood ng TV kasi wala na tayong gagawin. Kung wala na tayong gagawin. That's all for today's video. Please subscribe my YouTube channel and don't forget to hit the notification bell para updated kayo sa mga videos na i-upload ko. And don't forget to like and share my videos.